Good news ito mga kabayan, President Duterte gustong pag-aralan ang nuclear program ng ating bansa, pero bago ang lahat huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel, salamat po. Ayon sa Philippines News Agency, Manila nagpalabas si Pangulong Rodrigo Duterte ng isang ehekutibong utos na nagdidirekta sa isang pag-aaral para sa pag-ampo ng isang pambansang posisyon sa isang programa ng nuclear energy NEP. Ang Executive Order 116 na nilagdaan ni Duterte noong 24 ng Hulyo ngunit nilabas sa mga mamamahayag noong Miyerkules 29 ng Hulyo ay lumilikha ng Nuclear Energy Program Interagency Committee NEPIAC na pinamunuan ng Kaligin ng Kagawaran ng Enerhiya daw kasama ang Kaligin ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya bilang Vice Chair. Ang mga miyembro ng NEPIAC ay binubuo ng mga kinatawan mula sa Departamento ng Kalikasan at Likas na Yaman, Panloob at Lokal na Pamahalaan, Pananalapi, Ugnayang Panlabas, Pambansang Pangkabuhayan at Pagpapaunlad ng Autoridad, National Power Corporation, National Transmission Corporation, Philippine Nuclear Research Institute at Pilipinas Institute of Volcanology and Seismology. Mayroong kinakailangang pangangailangan na muling bisitahin ang patakaran ng bansa tungkol sa enerhiya ng nuclear at upang matukoy ang pagiging posible nito bilang isang pangmatagalang opsyon para sa henerasyon ng kapangyarihan, ang EO basahin. Sa ilalim ng EO, ang NEPIAC ay mga ngasiwa sa pagsasagawa ng isang pre-posibilidad na pag-aaral upang masuri at masuri ang pangangailangan at kakayahang maipakilala ang lakas ng nuclear sa pinaghalong enerhiya ng Estado, isinasaalang-alang ang mga implikasyon sa ekonomiya, seguridad at kapaligiran, at pakikipag-ugnayan ng publiko at nauugnay ng mga stakeholder. Susuriin din ng NEPIAC at magbalangkas ng isang pambansang diskarte upang isama ang isang roadmap at timeline sa paghahanda ng isang NEP, pati na rin ang mga hakbang upang matugunan ang mga gaps sa infrastruktura at mga isyu at gumawa ng naaangkop na mga rekomendasyon. Susuriin din ito ang umiiral na legal na balangkas, pag-aralan ng kakayahang umani ng enerhiya ng nuclear, at inirerekomenda ang mga kinakailangang hakbang sa paggamit ng nuclear energy, pati na rin ang mga umiiral na pasilidad tulad ng unit hindi limitado sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang Bataan Nuclear Power Plant ang una at nag-iisang nuclear power plant ng bansa na itinayo sa panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Gayunpaman, hindi ito naging pagpapatakbo dahil sa umano'y mga alalahanin sa kaligtasan at mga isyu sa koreksyon. Bukod dito, ang NEPIAC ay lilikha din ng mga subcommittee upang mapadali ang paggawa ng desisyon sa iba't ibang mga isyu na maaaring lumabas sa kurso ng pag-aaral, mga patnubay sa promulgate, at mga panuntunan para sa epektibong pagpapatupad ng pagkakasunod-sunod. Ang NEPIAC ay maaaring tumawag sa anumang kagawaran, ahensya, o kasangkapan ng pamahalaan para sa tulong sa kurso ng pagpapatupad ng order at humiling ng tulong ng International Atomic Energy Agency at iba pang mga pang-internasyonal na katawan upang maisakatuparan ang mga layunin na aayon sa umiiral na mga batas at pambansang patakaran. Sa loob ng 6 na buwan ng pagiging epektibo ng pagkakasunod-sunod, ang NEPIAC ay dapat magsumite ng isang paunang ulat sa opisina ng Pangulo, sa pamamagitan ng Executive Secretary. Ang pagsusumit ng mga ulat ay dapat isumite tuwing 6 na buwan. Tulad ng para sa pagpopondo, sisimilan ito laban sa magagamit na paglalaan ng DOE, at kung kinakailangan, tulad ng iba pang naaangkop na mapagkukunan ng pagpopondo tulad ng maaaring makilala ng kagawaran ng budget at pamamahala. Upang maalala, unang isinumite ni Energy Secretary Alfonso Cuzzi ang mungkahing EO sa opisina ng Executive Secretary noong 21 Pebrero. Ang EO ay kabilang sa mga panandaliang at pangmatagalang pananaw para sa sektor ng kuryente at ang mga isyu ng patakaran ng correct aid na isinasagawa ng DOE. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, huwag po ninyong kalimutan mag-like at subscribe sa aking channel.